Alright, so what's up subscribers? Welcome back to the channel. Medyo kakaiba yung setup natin ngayon dahil nasa labas ako ng bahay and kakatapos ko lang or kakagaling ko lang ng Comelec sa Muntinlupa. Yung Comelec sa Muntinlupa is in Ayala South Park. So sa 4th floor. So if ever you're from the south and magre-register kayo, punta lang kayo sa 4th floor ng Ayala South Park. So officially, I'm a Southie. Alright, tiga South. Tiga South. Southie. Alright, so ayun. Actually may nakalagay dito na kailangan pa ng hearing. Pero nung nag-register ako dati kasi sa Makati, may ganito din. So parang ano lang yan, parang paglilinaw lang na walang double registration kasi pwede kang makasuhan kapag nag-double register ka in 2 different places. So ayun, kaya ako nag-register finally dito sa Muntinlupa kasi gusto naming may maayos na documentation at dito kami sa South nakatira. And another reason is kaya pinilit na namin ni Mrs. na makapag-register kasi one of the perks ng Muntinlupa is meron silang ino-offer for businesses like for me leather crafting. They offer loan 0% na interest, tama ba yun? 0% interest on the loans sa Muntinlupa. So actually early this year dapat naayusin ko yung papers ko para makapag-register na ako kasi sabi nung tumulong sa akin na ma-register ako sa DTI, yung Zebianmnl, sabi parang inanon niya ako na kailangan kong maka-register sa as a resident or sa Comelec ng Muntinlupa. Kailangan ko maka-register kasi sayang naman yung pwede mong ma-loan. Yung bali yung loans, ang alam ko is ranging from 10,000 to 150,000 yata or more, and 0% interest yun as long as you're registered dito sa South, dito sa Muntinlupa, and as long as para mapakita mo kung ano yung nature of business mo and na kumikita ka talaga. So parang additional perk na lang yun na makakapag-loan ako. Pero syempre ayun, I'm officially a Southie, syempre si Mrs. din, and ayun, that's all. So bale, if you saw the video, naka fast forward lang kasi di ko alam kung pwede or bawal. As long madali lang naman siya. Sa akin medyo mas madali kasi registered na ako sa Makati dati and parang ano lang ako ng for transfer. So mas okay kung makapag-register ka online kasi mas madali siyang magamit and kailangan mo lang makita nila yung parang QR code na nakapag-register ka online. Kasi kung wala, mangyayari is walk-in registration ka. So ayun. So since I know malayo pa yung 2022 para sa election, pero kung gusto mo ng pagbabago, wala akong pakialam kung dilawang ka or DDS ka. Yeah. Ang importante is kung gusto mo ng pagbabago dito sa Pilipinas, magpa-register ka and syempre bumoto ka. Alright? So that's it. Thank you and Diyos mabalos.